Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Manila, oras natin sa buong kapuluan ganap ng 29 minutes 29 minutes makalipas sa oras ng alas 6 ng gabi. Grabe na to, alam nyo naman mga kabisyo, pagsapit ng dilim, pagkagat ng alas 6. Sa inyo na ang programa EDSA. That's right mga kabisyo, ito yung pinakamakulit, pinakamalupit na programa na hindi kayo aantukin. Ito yung programang gigising sa inyong katawang lupa. Siyempre, pinangungunahan po niya ng napakalupit sa lahat, apakatalino. Ala ng iba pa, kundi si... Hindi natender pero juicy pa rin kag naga-rago mo. Siyempre mga kabisyo, kasama rin po niyo bang lingkod, yours truly, Diego Bandido. Pag may buhok, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Hindi po ako yan. No. I deny! That's not me. That is impostor. Ang merong nagpapakilala sa inyo na, hi, by the way, ako pala si Diego Bandido. Tapos mahaba buhok. Huwag kayo maniniwala dyan. Scammer yan. Ay nako, siyempre, wala po si Duday ngayon. Dahil, ayun, nakipaglaro. O sa sobrang laro, ayun, nasugatan. Kaya pinahinga muna namin. Ay nako mga manong driver, sa mga hindi pa po nakapag-register pala. Sa Love Knows No Boundaries, baka ikaw na lang ang hindi nakapag-register. Punta ka lang dito sa aming himpilan. Pag nakadaan ka dito sa CCP Complex, daan lang po kayo. Lapit lang po kayo. Puntahan nyo lang ang aming mga PSG. Ano ibig sabihin ng PSG, Tang? Ay, basic, pulis sa gate. Yung mga PSG namin, yung mga sa security guard natin, sabihin nyo lang po na mag-register kayo o sasali kayo sa ating Love Knows No Boundaries. Ayan. At dahil syempre, pag nabunot naman po kayo dito sa ating Love Knows No Boundaries, basic po yan. Kailangan pa bang i-memorize yan? Meron po kayong agad 1,500 pesos! Wow! At hindi lang yan. May additional pa na 500 pesos, magiging 2,000. Yan ay kung makakarating po kayo sa loob ng 2 oras at dala-dala ang isang bagay na hinihingi ng DJ na tumawag sa inyong pangalan. Halimbawa, ikaw, Mr. Tarpulano, nanalo ka ng 1,500 pesos, pero pag nakarating ka dito sa aming himpilan sa loob ng 2 oras, nadala-dala mo ang balat ng candy ng pasahero mo. Ayan, meron kang additional na 500 pesos. Wow! Yun, ganun lang kasimple, ganun lang kadali. Alright mga kabisyo, keep it comedy straight up until 9 o'clock in the evening as I give you all the biggest hits na para po sa inyo. At syempre may mga topics po tayo, may mga issue po tayong lologican. So that dito po sa programang EDSA, hindi lang basta ingay, hindi lang po basta katuwaan, kasiyan, but of course, we'll learn a lot of things dito po sa ating programa. Okay? We learn, we laugh, and sometimes we,
We cry. Sobra ka naman. Anyways, mga kapish, ang oras natin, we got 34 minutes after 6 o'clock in the evening. This is Metro's numero 1. 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!